So yun, dahil cut off na mga Sonic, paronda muna tayo ng mga pang-ano natin, NDR. So ayan, paronda muna tayo. Iyon mga ka-Sonic, so good evening. So welcome back dito sa ating channel, Sonic Loop Vlog. So yun mga ka-Sonic, first lap ng ating derby ngayong araw ang loading. So ito na pinakahihintay natin mga Sonic, 6 laps. So sana pala rin yung ibon natin, nag-iisa nating ibon, sana maabot tayo ng dulo. Mapaabot natin sana siya ng dulo at huwag siyang bibitaw. So malalaman natin mga Sonic, kaya abangan nyo yung mga susunod natin mga video at update dito sa ating nag-iisang Warriors. So tingnan natin kung makakalusot ba tayo dyan. So yun, ikaw load natin siya maya maya konti. Yan, 5:13 pa lang, maaga pa. So mga bandang 5:50 o mga saktong alas 6. So maglo-load na tayo dun. So baka mga 5, agaan na lang natin lang konti para hindi tayo maano sa pila, mapahaba. So sana maganda yung maging resulta nito, yung ating nag-iisang Warriors. So abangan nyo na lang din yung mga susunod natin na laban dito sa mga pang-norte natin. So sa pang-norte natin is may 12 tayong ilalaro. So titraining natin, pero yung dalawa doon is pamuling lang. Titingnan natin kung uubra yung dalawa na pampuling, yung anak ni Speedy at yung isa nating Jansen. So ayun mga Sonic, mamaya i-update ko kayo kapag ilo-load ko na siya. Mamaya ulit, PS. Yun mga Sonic, so ito ibon natin. So good luck sa kanya, first lap. So sana lumusot tayo dyan, first lap. May sumpa pa na may first lap natin, cut off lagi. So sana mabali ang sumpa, makapagpaklak man lang tayo kahit di bali matagal, basta makapagklak, okay na yan. So yun siya, nag-isa nating Warriors. So good luck sa atin, sana maabot tayo ng dulo. A few moments later. Days later. Good morning mga ka-Sonic. So yun, mag-aabang na tayo ng ating ibon na i-release na sa San Fernando, La Union. So yun, abang tayo mga Sonic. So bago yan is magpapatuka muna tayo ng ating mga Barata Birds habang naghihintay. So matagal pa naman yun. So baka mga alas 10 pa yung abangan natin. So medyo malayo-layo na rin yung first lap natin. So sana hindi kapusin yung ibon natin mga Sonic. So yun lang, mamaya ulit pakain muna tayo. Let's go. So ayun mga Sonic, nagpakain na muna tayo ng ating mga ibon. So time check, 8 AM sakto. So na-release na rin yung ibon natin sa Pampanga, sa La Union, San Fernando, La Union. So ayun, first lap ng derby. So lalakas kumain ng ating mga Warriors. Yan, yung mga pang SDR tsaka NDR natin. So yung mga breeders natin, ayan. So napakain na rin natin halos mga yan. So mamaya mag-aabang tayo. So tapakain muna tayo para mas maganda. So yun, ito yung ating mga ibon. Iyon mga Sonic, so may kukuha na kay Shanks. Ayan, so Norsagaray, Bulacan siya mapupunta. So ibabaks muna natin siya. So yun mga Sonic, ito na si Shanks. So good luck kay Boss Jackie Montes. So yun, good luck sa breeding mo dyan kay Shanks. Palitaan mo ako. Ayan, napakain na rin natin. So yung kukuha kay Shanks, ayan, andyan nakakarto na. So pati yung pares ni Shanks dinamay na, para isang biyahe na lang, para hindi sayang yung shipping fee. So ganun din naman yun. So yun, may panahon natin mga Sonic, yan medyo makakulimliman. Yan, makakulimliman. So medyo maambon din. Tapos ito isa natin pang south, hindi po papasok. Naubusan na siya ng pagkain, bahala siya, pasaway siya. Tinawag na natin, di pa pumasok. So yun, abang na lang tayo mamaya mga Sonic. Pasok. So yung panahon na yun, makulimliman, mukhang smash agad. First lap pa lang, smash agad. Awit. So sana tumagos yung ibon natin dyan. Sana kayanin niya yung madadaanan niya kung maulan man. So good luck po sa atin lahat sa may mga race ngayong araw ng linggo. Good luck sa atin mga ka-BBCM. So sana may labas yung ibon natin talaga dyan. So yun lang mga Sonic, mamaya ulit. Peace. 2 hours later.
Yun mga Sonic, so yun, makulimliman ulit. Ayan. So mag-aabang na tayo ng ating ibon. So time check 10:10. Ayan. So hanggang alas 11 mga Sonic, tingnan natin kung kakayanin ng ibon natin makapag-speed ng 1,000 plus o makapasok sa 1,000 plus na speed. So sana pala rin yung ibon natin. Ayan, makulimliman pa rin. So di natin alam kung aabutin natin yung 1,1 ay 1,000. So basta mapag-crack lang tayo ngayong first lap para mabalis yung sumpa. Kasi lagi na lang cut off yung ibon natin kapag derby. Mga nilaro natin dati, na first lap pa lang cut off na. Kaya sana mabalis ang sumpa. So abang tayo mga Sonic. Mamaya ulit. Peace. A few moments later. Yun mga ka-Sonic yan, makulimliman pa rin talaga. So time check 10:21. So nasa 1,200 1,200 pa ang speeder kapag dumating. So wala pa naman natin dumadaan ng mga ibon dito. So maraming naka-entry mga Sonic, kaya medyo mabigat-bigat na laban to. Sana pala rin tayo dito. So update ko kayo mga Sonic kapag dumating na yung nag-iisa nating warriors. So sana makapag-clock tayo ngayong first lap para maganda-ganda yung mga susunod natin na lap. So yun lang, mamaya ulit. Peace. Iyon mga ka-Sonic, so ayan, umuulan na. Nakita niyo yung bubong, nababasa na. So wala pa yung ibon natin, delikado. Yari tayo pag natukod. Makakatop tayo na ito. So naawit yung ibon natin mga Sonic, eh, no? 11-12. Nasa 900 na lang speed. So sana karating pa yung ibon natin bago lumakas yung ulan ng todo. Yari na mga Sonic. So good luck sa atin lahat. Eh, makikita nyo mga Sonic, eh, maulan na. So wala pa, hindi pa natin namamatahan yung igisa nating warriors. So mamaya ulit. Iyon mga Sonic, so magkakatop na. Time check 12:38. So ang katop natin 12:44 lang mga Sonic. So hindi pinalad yung ibon natin. So ganun talaga, kasama yan sa laro. Bawi na lang tayo sa mga susunod. So yun, sana makabawi tayo sa pang NDR natin. Ibon natin di pinalad, na-smash. So sigurado naman uuwi yun, kaya lang siguro tumukod. So cut off na sigurado. Abutan na tayo ng cut off, oh. Halos 5 minutes na lang cut off na tayo. So yun mga Sonic, bigo tayo sa first lap. Ganun talaga. Abangan nyo lang yung mga susunod nating laban sa NDR. Doon marami-rami na yun. Baka sakali isa ron kumana dito sa ating loop. A few moments later. So yun, dahil cut off na mga Sonic, paronda muna tayo ng mga pang-anda natin NDR. So ayan, paronda muna tayo. So lumipad na yung mga gusto lumipad, yung ayaw huwag na natin pilitin. So ito, si iba rito ayaw lumipad. So yung dalawang pang NDR, ayan, yung pula tsaka yung puti. So yun, paronda muna tayo. So wala yung ibon natin mga Sonic, deep spinerte. So tingnan na lang natin kung makakauwi pa yun sa mga susunod. Ayan. So kung makakauwi pa yung ibon natin na nag-iisa, so abangan na lang natin siya hanggang mamaya. So ngayon, paronda muna tayo. Pabatakin natin mga pang NDR natin. Diyan tayo babawi. Baka may isa dyan o dalawa dyan ang kumana. Bigyan tayo ng magandang resulta sa karera. So yun. Ayan o. So abangan na lang natin ibon natin kung darating pa mamaya ulit. Peace. Yun mga ka-Sonic, so hindi pinalad yung ibon natin. So naawit yung ibon natin, hindi pa nakakauwi hanggang ngayon. So nakatop na tayo. So first lap, yun, sumpa talaga sa atin yung first lap mga ka-Sonic. Inaalat tayo pagdating ng first lap. So kung makauwi man yung ibon natin, swerte pa rin. So kung hindi naman, wala tayong magagawa, bawi na lang tayo. So sinubukan lang naman natin yung ibon na yun kasi bumalik lang din sa atin yun. Sinubukan lang natin kung kakayanin ba niya. Pero ito talaga mga pang norte natin ang aabangan natin mga Sonic, para makita natin kung sino ba talaga rito sa kanila yung mga solid.
So, yun lang mga Sonic. Hanggang dito na lang natin tatapusin itong video na to. At shout out sa lahat ng mga followers at subscribers natin dyan. Maraming salamat sa suportang tunay. So, yun lang. God bless to all. Thank you for watching. Peace.